Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Warayno. Bago tayo pumasok, huwag po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Yan lang sa'yo. Thank you po. Napakaganda nito para sa umaga. Sino ano? Ano yan? sitaba. Pampababa ng sugar, ng Cholesterol. cholesterol, at saka ng high blood. Pinakalabangan ko sir yung sa cancer. Pwede ba sir, kahit nakaupo kayo, mag-invite kayo sa inyong, siyempre. Okay lang ba? Opo. Ini-invite po namin yung mga garden owner dito sa Silang at saka dito sa mga karatig na Pook, Batangas, Laguna, dito sa may mga sa Dasma, Imus, na yung iba po namimili na dito. I-try nyo po at ang ino-offer po namin ay factory price ng mga paso. O yan, menos na menos talaga. Ano pang hinihintay? Salamat po. Siyempre, nakikita nyo sa likod, si Tabati. Ayan. Ayan po, ito ay EDSA Garden House, Silang Branch. So may branch din sila sa Welcome! Ang EDSA Garden House ay matatagpuan po lamang sa Barangay Iba, Silang Cavite. Kung mapapansin niyo po, may mga halaman sa unahan. Ito po ay mga halamang gamot tulad ng asitaba, oregano, at serpentina. Makikita niyo rin po rito ang mayana. Sa mga hindi nakakaalam, ang mayana po ay isa rin pong halamang gamot. Hindi lamang po ito ay palamuti, kundi maraming health benefits na makakatulong sa ating katawan. Tulad ng antioxidant, properties ito ay tumutulong upang mag-alis ng lason sa ating katawan at maraming pang iba. Yan ang mayana. O diba guys, ang ganda ng mga mayana nila, oh. Aba, yung iba nito, hindi pa ako nagkaroon ng variety. Karamihan dito, ito, katulad nito, rare ito. Ito, rare din yan. Aba, kabilang dito ang sunrise. Mga nakalagay na sila sa pot. O eto guys, yung mga mahihilig dyan sa mga puti, kulay puting mga pot. Ayan na po, iba-iba ang mga hugis nila, ang mga sizes. Siyempre, ang maganda dito, meron na silang kanya-kanyang mga presyo. Ayan, tulad nito. Yung size na ganito, ito ang pinaka-presyo niya sa retail at saka sa wholesale. Ayan, hindi na po tayo mahihirapan magtanong sa nakabantay o may-ari kasi nandito na yung kanilang mga presyo. Mamimili na lang po kayo ng mga pot na gusto ninyo kung ano ang mga sizes. Ayan. Yung mga mahihilig naman sa orange na mga pot, maraming pagpipili ang kulay. Orange, green, ayan. May mga presyo na rin at iba't ibang sizes. Wow, ang lalaki ng mga puti. Iba-iba. Mga sosyal, o diba? Ang gaganda. Napakarami nyo pong pagpipilian dito. Sizes ng mga pot. Ayan, wini-welcome po tayo. Welcome. Dito naman po, yung mga cute na mga pot. Wow naman ang mga pot. Ito, buy one, take one sa ngayon. Ang special offer nila. Ayan po. Iba-ibang kulay. Ang ganda, no? Unique eh. O, katulad niyan. Basahin muna nating maigi.
Ang special offer nila ngayon, buy one take one, free. Halimbawa, ito po, pag bumili kayo ng isa, meron kayong another free na isa uli, ganito. Eh di 100, aba, ang laki ng menos. Pwede naman, kung ito ang gusto ninyo, pwede nyo pong i-combine siya ng ibang pot. O, eto. Aba, may bonus. May pinaka-bonus eh. Ayan, pwedeng maging combination sa buy one and take one. Diba? Eto pa, maraming iba't ibang klase ng mga hugis at kulay, yung mga cute na mga pot dito. Katulad nito, aba. Ito maganda rin to, ang cute naman. Para sa mga succulents. Ayan. At sa mga bagong propagation na gagawin ninyo, ang ganda na, no? Napakatibay. Matibay na po itong mga pot na to. Ito pa, ipapakita pa natin yung mga iba't ibang klase ng mga kulay at hugis ng mga cute na mga pot. Ayan po, ulitin ko, buy one, take one po sila ngayon. Andito naman yung mga iba't ibang klase yung mga hugis uli ng mga pot. Akala ko timba eh. Pero ang cute talaga guys. Tignan nyo, di ba? Ang ganda. Ang maganda pa rito, matitibay na talaga sila. Ayan, no, katulad nito, nakontibay nito. Magkano ang presyo nito? Ayan po. Ayan ang presyuhan ng ganitong sizes at kulay ng pot. Ito yung mga ipinapakita ko sa inyo. Ganito naman yung sizes niya. Ganda, di ba? Napakarami mapagpipilian. Pasok-pasok naman tayo, guys. Ito yung maganda, yung hindi ka na mahihirapan talagang tanong ng tanong kasi yung mga prices nandito na, hindi ka na mahihiya. Ikot-ikot na lang tayo, guys. Pasyal-pasyal. Hindi lang po sila dito guys, mayroong mga pot. Meron din po silang mga loam soil dito. Kompleto na po ito. Ayan, napakaraming loam soil. Buhaghag, katulad po nito, ang tawag po nila sa loam soil na to, buhaghag. Premium Organic Loam Soil Mix. Dito naman tayo guys sa kabila. Ito naman yung isang uri ng loam soil. Etong maganda, yung rice hull. Yung kanilang rice hull. Ito po ang presyo ng fresh dried rice hull. Retail, 50 sack. Pag wholesale, eto, meron din sila dito guys. Buhaghag carbonized rice hull. Wow. Ang ganda ng pagka-carbonized rice hull nila, oh. Eto.
Ito naman yung kanilang rice hull na sunog. Yung isa, pino. Ito katulad nito, pino. Kung nangangailangan kayo ng pino, meron sila dito. Meron din naman silang buo na pagka-rice hull. Ito yung sunog na. Ito. Sa mga rice hull, itong klase ng rice hull ang gusto kong gamitin, guys. Yung itim na siya. Ito pala yung tinatawag na compost rice hull. Ito, guys. Pag ganito na yung itsura ng rice hull, ito yung compost rice hull. Kasi mas maganda itong gamitin sa halaman. Sa bagay, hindi lang sa akin kasi subok ko na. Maraming nagsasabi na yung ganitong compost rice hull ay mas magandang gamitin sa halaman. Wow, Coco Peat. Siyempre, isa sa mga nagpapaganda sa ating mga halaman, ang Coco Peat. Meron din po sila, guys, dito na tinatawag na iba't ibang klase ng laki ng pamis. Ito may pino, may mas malalaki. Ayan, guys. Tignan natin ang mga presyo. Pamis corn grapes, 4.5 kilograms. Pag retail, 150 pack. Pag wholesale naman sa 10, 1,250. Bale, ang pinaka presyo kung sa isang piraso, 125. Ayan. Ito mga presyo, pag mga ganito naman ang laki. At kung pinakapino naman, ang laki, yung tinatawag na pumis matang dalag, 4.5 kilograms. Ang pinaka-retail nila, 150. Pero ang pinaka-wholesale nila, kung sa 10 piraso, 1,250, 125. O, diba? Naka-minus na po kayo sa mga nag-wholesale dito. Ito, compost. Compost. Napaka-kumpleto, guys. Meron silang compost, organic fertilizer, 1 kilogram. Ang retail, 100 ang pack. Pag wholesale, sa 10, 800, pinaka-presyo niya, 80 pesos. Compost, organic fertilizer. Oh, wow! Meron pala sila ditong dried chicken dung. Ito yung organic fertilizer din, aba. Bukod sa kabila, may compost organic fertilizer, meron din silang dry chicken dung. Ito po yung presyo. Pag retail, 400 ang isang sako. Pag wholesale naman, kung 5 ang kukunin nyo, 1,500, 300 ang presyo sa isang sak. Ayan, guys. Libot-libot pa tayo. Marami silang iba't ibang klaseng hugis uli ng mga pot, fully pot. Baka sakaling ito, guys, yung mga hinahanap ninyo. Ready for delivery na lang po. Ready for delivery na po yung mga yan.
Ito maganda tong ganitong tray, yung mga nagpapatubo ng mula sa buto, ayan. Hindi na kayo mahihirapan para mag-transfer ng plants, di ba? Pag tumubo na yan. Ayan, ang gaganda oh. Seedling tray. Ang retail niya, retail 33 pesos, tatlo 100. Sa wholesale naman 29, wholesale 100. Tray 15 holes. Meron pang iba't ibang laki ng mga tray. Ayan, katulad nito, mas malaki doon sa unang ipinakita ko sa inyo kanina. Ang maganda rito, yung talagang mga nangangailangan ng seedling bag. Dito nyo na po makikita. Ayan, ang daming sizes oh. Seedling bag, 4x4 by 7. Ayan ang presyo. Ito namang seedling bag na 6x6 by 10. Ito rin naman po ang presyo. Ayan. Hindi na kayo mahihirapang katatanong sa nagbabantay. Ito yung mga ipinapakita ko sa inyo, yung mga sizes at presyo ng mga seedling bag. Maganda pala, kailangan na pala yung aking bayaw malaman to. Mura, di ba? Yung 3x3, yung pinakamaliit, by 5. Ito naman ang presyo niya. Ganda tignan oh. Hindi kayo mauubusan, napakaraming stock guys. Ito yung guys, ito yung mga magagandang klase ng mga pot. Kung halimbawang wala limited ang space sa inyo, ito yung mga pot na kailangan ninyo panabit sa dingding. Meron din mga iba't ibang kulay, may puti, may orange, ayan guys. Ito naman ang kanyang mga presyo. May extra oh. Oh, eto. Ang ganda nito ah. Kulay green. Ito naman yung mahabang klase ng pot. Yung may hilig magtanim dyan ng mga pechay. Ayan. Pechay, mustasa, katulad ko. Dito ko rin yan inilalagay. Ayan yung mahabang mga pot na to. Nasaan ba ang presyo niya? Walang presyo. Hanapin natin. Ito yung mga presyo at mga sizes ng iba't ibang klase ng pot nila. Naku, napakarami talagang pagpipilian. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Teka lang, meron akong nalagpasan. Ang kamura rin nito. Katulad nito guys, yung super laki. Nako, napakalaki. 115 lang.
Ayan, kung 5 piraso, pumapatak siya ng 95, 475 lang. 5 piraso na yan guys, o diba? Napakalaking menos. Talagang, ano talaga ha, wholesale talaga sila. Katulad ko, mahilig ako sa mga malalaking mga pot. Kasi dito ko inilalagay yung mga fruit bearings ko sa rooftop. Aba, ganito siya kalaki guys. Ayan. Eto yan oh. Ganitong itsura niya, napakalaki. Diba? Ito rin po, malaki. Ayan guys. Yung mga natitira, hindi pa natin mga nakukunan. Libutin natin. Napakamura lang naman ito. 95 sa retail. Kung 12 ang kukunin mo, pumapatak lang siya ng 52 pesos, 624 lang. At ganito ang sizes niya guys, ayan. Sa mga hangin, wow, sa mga hanging pots naman guys, ayan, meron silang malalaki. Aba, yung ganitong sizes, 60 pesos lang ang pumapatak. Ayan guys, oh. Ayan. Sa 60 pesos, kung 5 kukunin mo, sa retail, 300. Oh. Kung sa 12, 540, 45 lang pumapatak ang presyo, di ba? Oh, mura. Anong tawag sa ganitong pot? Ano? Kaya guys, huwag ninyong kalilimutang dumaan dito sa EDSA Garden House, dito sa Silang. Marami po kayong pagpipilian na klaseng iba't ibang sizes ng mga pot na magugustuhan ninyo, lalong-lalong na po sa mga reseller dyan. Inuulit ko guys, ang pinaka-name ng kanilang produkto, Buhaghag. Buhaghag. Ito naman guys, yung pinaka-garden soil nila, 8 kilograms, ang pinaka-retail nila, 30 pesos.
Ang pinaka-wholesale nila, 25 pesos lang sa 10 sako na kukunin nyo. 250 lang ang babayaran nyo. Diba? Pamis corn grapes. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Pamis munggo grapes. Ay, itong product na to, ang tawag nila dito, matangdalag, munggo grits at saka corn grits. Ito ginagamit sa mga succulent at saka cactus. Ayun. Ang sa cactus, ito inahalo nila. Yung cactus at saka mga succulent, ang dapat na medium ay bato at saka yung organic fertilizer, yung ganyan. Pagsasamahin mo siya, 70% nito at saka 30% ng organic fertilizer. Tapos, ito kasi ang nag-absorb ng tubig kasi porous. May mga butas-butas yan. Tapos, pagka kailangan ng tanim ng tubig, dun siya kumukuha. So, ngayon, ito yung proper na medium para sa mga succulent and cactus. Ito naman Depende pong ano, kung anong size ang gagamitin. sa po mismong munggo grapes, bakit meron po tayong ganyan na tinatawag? Yung munggo grits na yan, 20 liters, kasi yung iba, nagme-menos. Kung ikaw, ang business mo, mga succulent or mga cactus, bibili ka ng mas malaking bulto para mas makamura ka, kesa dun sa tingi-tingi na ganito. Yung pala ang purpose nun. Opo. Kaya ganun po yung ano niya. Mas makakamura ka, kasi yung 20 liters is 325 per sack kapag isang sako. Pero kapag wholesaler, 275 lang siya per sack. So kung bibili ka ng 5 sako dahil lagi mo namang ginagamit yan, mas maganda wholesale mong bilhin para mas makamura. Ayun. Yun ang ganda rito kasi may wholesale talaga sila. Mas malaki yung tipid, lalo na sa mga wholesaler. Sabi ko nga, bakit ngayon lang? Hindi ko na-discover noon na meron pala doon. Siyempre, ang bibilin talaga natin ngayon, compost. Di ba, compost? Yung saan ba yung nabasa ko kanina? Compost, ano, Yung may chicken. yung loam soil. Ayun, loam soil. 75 ang isang 75 ang isa. Pero kapag siya, wholesale, 60 lang ang isa. Pero 10 piraso. 10 piraso. Ano lang kailangan natin? 2. Doon tayo.